Great day mga ka-The Voice at sa aking mga voice mates, hello sa inyong lahat. Welcome sa ating first video ever. All about ito sa voice acting and about sa journey ko dito sa CVAP or Certified Voice Artist Program Batch 2. Ayan. But before that, inaanyayahan ko ang lahat ng mga may hilig sa pag-voice acting, sa pagdadub, sa mga pag-voice over. Ayan, alam ko marami kayo. Marami akong kilala. Marami akong kilala ng magaganda ang boses, na may mga passion sa pag-voice acting. Ayan, lumabas na kayo, magsilabas kayo, at mag-register na kayo sa batch 3 ngayong September na yan, September 12. Ayan, hihintayin namin kayo. Kukwento ko muna yung paano ako nakapasok sa CVAP, paano ba yung nangyari, bakit ako pinalad na makapasok or makasama sa batch 2 ng Certified Voice Artist Program. Ganito lang ang nangyari. Nagsuscroll down ako sa Facebook and naka-follow na ako sa Creative Voices, sa Certified Voice Artist Program, yan, pinalo ko na rin. And then, suddenly, pati Voice Over Flowers, yan. Pinalo ko yan lahat. And fortunately, napadaan ako sa page ng Voice Over Flowers and nagpapa-audition sila for 2 slots ng scholar for CVAP. And ako po ay gusto kong makasama. Hindi lang gusto kong makasama. So, nag-grab ako sa opportunity na yon, and ayun nga, nag-audition ako, and then, hindi, actually, personally, nang liliit ako dun sa iba na ang gagaling, ang gagaling nila. Ako, personally, iniisip ko na, baka di na ako makasali or makasama or manalo. So, inisip ko na lang na bahala na, experience, parang ganon. Experience na lang talaga binabol ko doon. And then, one day, nagising ako. Nagising ako bandang alas 4. Nag-personal message sa akin si Sir Pocholo Gonzales and nag-aanok siya sa akin ng scholarship. So, I am a scholar sa CVAP ni Sir Pocholo Gonzales. Thank you so much po, sir, for giving me this opportunity. I am so grateful and blessed na makasama ako sa ganito. And, I really learned a lot. Sobra. As in, first day pa lang. Alam mo yun, first day pa lang, ang dami ko nang natutunan. First day pa lang yan. May 3 pa. Saan ka pa? Diba? Tara na. Okay, so, let's round it up. Sa lahat ng natutunan ko, actually, yung mga sasabihin ko ngayon, hindi lahat. Kasi kung lalahatin ko, siguro aabot na ng 1 hour or higit pa. Kasi sobrang dami. Sobrang dami ko talagang natutunan. Ayan. So, let's round it up! Ayan, welcome back. Ayan, so, iisa-isahin ko yung mga points na nag-strike sa akin. Actually, marami. Sabi ko nga, di ba kanina, sobrang dami. Pero siguro ito yung mga striking din. Number 1, voice acting is becoming. Di ba sinasabi nila na, uy, artihan mo na lang yan para maniwala sila. Ganyan. So, hindi pala yun tama. Kasi, acting is fake. Kaya nga, diba? So, dapat, hindi yun dito yung i-internalize mo muna, ganyan. Kasi, umaarte ka na lang nun. Fake na yon, hindi na yung totoong ikaw na, alam mo yun, kung galit ka dapat. Ganon. So, once na nandun ka, you should be, parang ikaw yung character. Kung halimbawa, pata ka, dapat pata ka talaga. Pero kung matanda ka, matanda ka talaga. Hindi yung inaartihan mo lang. Dapat
nagiging ikaw yung character kapag piniplay mo na siya, pag ikaw na yung gumagana. So, that's it. And number 2, hindi porket maganda ang boses mo, ay pwede ka na agad mag-voice artist. Kasi diba, sinasabi natin, uy, ang ganda ng boses mo, pang broadcasting. O, dali na, sali ka na, parang sali ka na, ganyan. O, sinasabi nila na, uy, pang DJ yung boses mo, pwede ka mag-voice artist. Hindi pala siya ganon. Hindi ko mo pang broadcasting yung boses mo, or malalim yung boses mo, or matinis yung boses mo, or what na parang hahanga sila sa ganda ng boses mo. Pwede ka nang mag-voice artist agad, di ba? Pero syempre, plus factor mo yun, pero hindi yun yung qualification per se na para ka maging voice artist. Lalo na ngayon, mas maganda yung natural. Natural lang. Number 3, ayan. Isa sa mga sinasabi nila is kailangan magaling kang manggaya ng boses. Gumagaya ka ng boses, yes, pwede ka na agad mag-voice artist. Mas maganda yung may originality, di ba? Oo, parang pwede mong doon mo ma-discover yung talento mo sa pag-voice acting, pero iba pa rin yung may originality tayo, di ba? Mas maganda pa rin yung may originality ang isa't isa, because I believe na lahat tayo is unique. Kanya-kanya tayo ng boses, ng uniqueness ng boses. Ayan. It is not how good are you to imitate voices, but your ability to create your own voice. Ayan. Yan. Ganyan dapat. Ayan, number 4. To. Availability and visibility is the good ability. Ayan. Oo nga naman, kasi kung kahit gaano ka pa kagaling, kahit ikaw pa yung pinakamagaling sa lahat ng magaling chong, kung hindi ka naman available at hindi ka naman nakikita ng lahat, alam mo yun, kung hindi ka naman napapansin, or napansin ka nga, ayun na, napansin ka na, ikaw yung pinakamagaling. Pero, that moment na kailangan ka, hindi ka naman available. So, wala rin. Di ba? So, dapat available ka, and visible ka sa mga client, kumbaga, di ba? And number 5, ang tunay na magaling, di kinakalimutan kung saan ka nanggaling. Di ba sinasabi nga nila na dapat tumanaw ka ng utang na loob. Ganun naman kasi talaga yung yung dapat na kung saan ka natuto, kung saan mo natutunan yung bagay na yon, hindi mo dapat kalimutan. Tumanaw ka pa rin ng utang na loob. Syempre, tanawin mo na dito ako natuto, ganyan. Tsaka wag tayong masyadong malaki yung ulo, na? Wag tayong masyadong magmalaki, magmayabang na, uy, kaya ko to, nagawa ko to, ganito, ganyan. Alam mo naman kung saan ka nanggaling. Nagsimula rin tayo sa scratch. Tapos, nagsimula ka sa scratch, tapos magmamayabang kapag marunong ka na. So, pangit yun. It's a no. So, number 6, ayan, sabi ko sa inyo, marami akong natutunan yun. Number 6, vision. Ang meaning ng vision, when creating vision, make sure that your enemies are benefiting also. Dapat, tama naman kasi, diba? Dapat, kung gagawa tayo ng vision sa sarili natin, isipin din natin na makaka-benefits din yung mga kaaway natin, yung mga galit sa atin, or yung mga bashers, kumbaga, ganyan. So, hindi lang dapat, hindi mo dapat isipin, ay, ito, kaaway ko to, hindi ko to gagawa ng mabuti. Dapat gumawa tayo ng mabuti sa lahat. Ayan. Tama naman yan, dapat gumawa tayo ng mabuti sa lahat. At hindi, ibig sabihin, kapag lahat, pati kaaway, hindi naman sinabi na gumawa tayo ng mabuti except sa mga kaaway natin. Hindi naman ganun eh. Sabi, gumawa tayo ng mabuti sa lahat. I love you all. Kahit sa mga kaaway natin dapat ganun. Ayan, number 7. Ito, napakahalaga nito. Voice acting should be practiced with a heart. Siyempre, lahat ng bagay na ginagawa natin, dapat ginagawa natin sa pag-ibig. Kaya, oo naman kasi, once na ginawa mo yung isang bagay na may pagmamahal, syempre,
nabibigay mo yung best mo, na gagawa mo siya ng maayos. Kasi kapag wala sa loob mo yung ginagawa mo, hindi siya perfect, kumbaga. Hindi mo na ibibigay yung best mo dapat. So, dapat, lalo na, pag gustong-gusto mo naman, passion mo naman, yan, mabibigay mo yung best mo. Kasi, ginagawa mo siya sa pag-ibig. Sana all minamahal. Charot. Number 8, ayan, learn and rise up from rejections and mistakes. Siyempre, lahat tayo nagkakamali, nadadapa, di ba? Pero dapat, dun sa mga pagkakamali natin, dun sa mistakes natin, natututo tayo. Natututo tayo habang nire-reject tayo ng iba. So, hindi natin dapat gawing excuse yun na, ay, ayaw nila sa akin, so hindi siguro dapat ko dito. Pursue pa rin, lalo na kung gusto mo, pangarap mo, at talent mo naman yun. So, don't give up dahil lang sa isang basher, o dahil lang sa isang pagkakamali. Sabi nga nila, di ba, every mistakes, every rejections na nagagawa, na nadadaanan mo is para siyang bricks para makatayo ka ng stairs, di ba, to your achievements. Tuloy lang, push lang ng push. Marami talagang pagkakamali. Lahat tayo tao, nagkakamali tayo. So, ayun. Number 9, ayan. Make your talent a tool to help other grow. Siyempre, tulungan dapat. Share your blessings, kumbaga. Kung natuto ka sa ganitong bagay, lalo na tinulungan ka lang naman din para matuto ka. So, dapat i-share mo rin yun sa iba. Lahat tayo dapat nagtutulungan. Ayan. Dapat tayo lahat nagbibigayan. Lalo na ay nakikita mo naman, prosigido naman siya. Gusto naman niyang matuto. So, why not share your blessings? Why not share your knowledge? Lalo na, tulad sa akin, scholar ako, na nabigyan lang din ako ng opportunity. So, opportunity ko rin yun para makagawa ako ng good deeds sa iba. So, ayun guys, first day pa lang yan, pero napakadami ko nang natutunan. And sabi ko nga sa inyo, hindi pa to lahat. 9 learnings na naibahagi ko sa inyo, pero sinasabi ko sa inyo, marami pa at marami pa kaming natutunan yung first day pa lang. Kung gusto nyo na marami pang videos, mga learnings, ayan, na sinishare ko, galing lang din sa mga natutunan ko. So, follow me and like my page, The Voiceover. Ayan. Sa Facebook, meron din tayo sa YouTube, The Voiceover din. So, ayun guys, that's all for my video sa ngayon. Chikahan lang muna. Mamaya na yung mga samples, char. Syempre, journey ko naman to eh. So, from the scratch. Ayan. Sana, di ba, ganun. Ayan. So, that's all for my video today. Don't forget to subscribe, like, and hit the notification bell para sa mga marami pang videos na i-upload ko tungkol sa voiceover at sa mga natutunan ko sa CVAP Batch 2. Ayan guys, so bye-bye for now!